Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ako nga pala si Mario, your friendly photographer. Happy Father's Day pala sa lahat ng mga fathers dyan. Dahil sa lockdown ngayon, wala tayong magawa kung hindi magstay sa bahay. So ang ginawa ko, bumili ako ng gift para sa sarili ko. Happy Father's Day to me. Ito yung gift ko. Tcharam! Bag! Camera bag. Diba? Ganda. Lower Pro. At hindi lang yan, kasi sobrang inip ko, sobrang lungkot ko dahil sa lockdown at Father's Day naman. So, dinagdagan ko yung binili ko. Bumili pa ako ng mic. Ayan, mic. Video mic Go by Rode. Maganda siya, maganda rin siyang pang-vlog. Pero kung may mic ako, dapat meron din akong monopod. Wait lang. Oops! Meron din tayo niyang monopod. Hihi! Ayan guys, may monopod din yan. Siyempre, kumpleto yan. Dapat kung meron kang bag, meron kang mic, meron ka ding tripod para pang-vlog. Pero teka, ano pang kulang? Paano kung magbablog? Alam ko na. Meron din ako niyan. Memory! Diba? Kailangan natin ng memory para makapag-vlog, diba? So, meron din ako biniling memory. Sobrang excited ko, tinanggal ko natin. Na-testing ko na ngayon. Kulang pa rin? Ano pa kulang? Alam ko na! Naalala ko yan. Wait lang. 1, 2. Camera! M-50, Canon EOS. Oh, di ba? Ang ganda. Yan ang Father's Day ko sa sarili ko. Kayo guys, sana meron din kayong Father's Day sa mga sarili nyo. Mamaya, bubuksan natin to. Okay? Eto na guys, bubuksan na natin. Excited kayo, no? Oops, number 1, warranty. Oops, manual. Halos lahat ng camera o gadgets, lagi may manual. So, ito yun. Oops, wala. Wire. Pan-charger. Siyempre, pag may wire, meron din siyang battery. Hindi pala. Charger. Ito pala yung battery. Pag may battery, may charger, meron din camera. Yee! Guys, ganda. Flip screen siya. Ayan. Tapos, ito yung box niya. Meron pa siya dito isang box sa tago. Pang suspense siya. So, yung box niya, wala na laman. Ito siya. Ayan guys, yan yung lens niya. Maliit lang siya. Pang mirrorless tong lens na to. So, ngayon guys, assemble na natin siya. Ito yung cover ng camera. Yan, makita niyo may white dot dyan. Ito yung likod. Ito yung ibabaw. Yan yung mga switch niya. Power on off. Yan yung LCD screen, LCD screen niya. Battery compartment. Ayan, may multo. Ito naman yung lens. Yan, kakabit na natin. Itong white, yan sa white sa camera, itatapat nyo na yung white sa lens. Tapos iti-twist nyo siya. Yan, pag nag-click siya, nakalock na yan. Lens cap. Ito,
push nyo siya ng front, tapos iti-twist nyo para matanggal yung lock niya. Yan, 45, 15. So, nandito din yan sa harap. Kasulat din yan dito sa harap. Medyo madilim guys. Pero yan yung tinuturo ko, yun yung mga number ng lens. Ito naman yung pwede nyo paglagyan ng mic. Ayan, medyo madilim lang guys, pero yan yung diopter niya, yung pag-adjust ng para kung malabo mata nyo, pag sinilip nyo doon lilinaw para kayo may salamin. So ito naman yung selfie stick, monopod, mini tripod, ayun ko kung anong tawag dyan. So maganda siya, sturdy siya, oh. Ayan, ball head siya. Pag pinrest mo, tsaka hindi siya matiturn. Matigas siya, hindi siya magagalaw talaga pag ganun. Battery. Battery compartment, battery bay. Makikita kayo dyan, 4 na wire dun sa baba. Itapat nyo lang yung ano dun, battery. Ayan. Tapos may line yan dyan sa gilid. Yan. Kita nyo yung line na yan. Yan. Ibig sabihin tama yung lagay nyo. Tsaka hindi naman papasok yan pag mali. Bigay na rin natin yung memory. Huwag nyo rin pepersahin. Pag ayaw pumasok, ibig sabihin mali yun. Yan. Okay na. Ready na. Ito naman yung Rode mic natin. Dito kakabit yan sa ibabaw. Sa hot shoe ng camera. Slot nyo lang yan dyan. Tapos, turn nyo yung knob nung mic para nakalock siya doon. Yan na. Okay na. Ito naman. Ikabit na rin natin yung monopod o yung selfie stick. Pag naka-side view siya. Yan yung wire niya. Kabit nyo sa gilid ng camera. Tapos din isa sa likod ng mic. Yan. So kahit magkabaligtad dyan, okay lang. So yan na. Ibas natin yung clip. Ikot natin, ayan, para pagka mag-vlog tayo makikita natin. Ganyan ang ano yan.